Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Martes, November 11. Higit 1.6 billion quick response funds inilaan para sa mga sinalanta ng bagyong Uwan at Tino. Protektahan ng Sierra Madre laban sa pagkasira ayon sa isang CBCP official. Suspect sa convenience store robbery, patay sa engkwentro ng mga pulis sa Marilao. Kasaysayan at kultura ng Mabalacat City, tampok sa Youth Heritage Forum. At 5150 Triathlon, aarangkada sa Bataan sa November 16. Mahigit 1.6 billion pesos na quick response funds ang inilabas ng pamahalaan upang suportahan ang mga relief at rehabilitation efforts ng iba't ibang ahensya sa mga komunidad na tinamaan ng Typhoon Tino at Super Typhoon Uwan. Naritong report. Inaprubahan ng Department of Budget and Management ang paglalabas ng mahigit sa 1.68 billion pesos na quick response funds para sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na nangunguna sa relief at recovery efforts laban sa pinsalang iniwan ng Typhoon Tino at Super Typhoon Uwan. Kabilang sa mga makatatanggap ng pondo ang Department of Agriculture o DA, Department of Social Welfare and Development o DSWD at Philippine Coast Guard o PCG. Alinsunod dito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pabilisin ang pagbangon ng mga lugar na labis na nasa lanta. Pinakamalaking alokasyon ng nasa agriculture sector, 1 billion pesos ang inilaan dito upang palakasin ang rehabilitation program. Kabilang ang pagkukumpuni ng mga pasilidad, pagbibigay ng crop at livestock inputs at tulong sa mga magsasaka at mangingisda. Nasa 631 million naman ang ibinigay sa DSWD para sa pamamahagi ng family food packs, non-food items, stockpiling ng relief goods at emergency cash transfers para sa libo-libong pamilyang apektado ng kalamidad. Samantala, 53 million pesos ang inilabas para sa PCG upang mapalakas ang search and rescue operations, relief delivery at iba pang post-disaster response sa mga baybaying lugar. Matatanda ang hinagupit ng Super Typhoon Uwan ang Bicol Region at Aurora bago tuluyang tumawid sa Central Luzon na nag-iwan ng matinding pinsala sa infrastruktura at kabuhayan. Isel Fernando, CLTV 36 News. Ipinanawagan ng isang opisyal ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP ang mas mahigpit na proteksyon sa Sierra Madre kasunod ng pananalasa ng Super Typhoon Uwan sa Luzon itong weekend. Ayon sa CBCP Episcopal Commission on Social Action, Justice and Peace Vice Chairman Bishop Gerardo Alminaza, kailangang igiit ng mga Pilipino na tugunan ang responsibilidad sa kalikasan, lalo't patunay umano ang bawat bagyo ng kahalagahan ng Sierra Madre bilang natural na panangga. Binigyan diin ng opisyal na hindi dapat matapos sa relief operations ang pagdugon sa mga kalamidad, kundi kailangan din umanong isulong ang mga reformang magpapatigil sa pagkasira ng mga kabundugan at kagubatan. Ipinunto rin ng obispo na patuloy ang umunong quarrying, illegal logging at iba pang proyekto na unti-unting sumisira sa kabundukan. Kaya posibleng bumaba ang kakayahan nitong protektahan ang bansa sa mga paparating na sakuna. Itinuturo ng Pag-asa na isang dahilan ng paghina ng Super Typhoon Uwan ay ang pagbangga nito sa matataas na kabundukan sa Luzon, kabilang na ang Sierra Madre. Samantala, nakatutok ang Department of Education sa pagpapanumbalik ng klase sa mga pampublikong paaralan na naapektuhan ng kalamidad sa iba't ibang bahagi ng bansa. Naritong report. Nangako ang Department of Education o DepEd na mamadaliin ang panunumbalik ng klase at walang malalampasang leksyon ng mga pampublikong paaralan na naapektuhan ng nagdaang bagyong Tino at Super Typhoon. Ayon kay DepEd Secretary Sunny Angara, prioridad nila ngayon ang kapakanan ng mga mag-aaral, guro at non-teaching personnel habang nireresolba ang pinsala ng mga bagyo na sumira sa 312 na paaralan sa bansa. Batid raw ng kagawaran ang matinding pinagdaraanan ng mga magulang
guro at mga estudyante. Kaya naman tiniyak na kaagapay ito sa pagbangon at pag-asang hatid sa pagbubukas ng mga silid-aralan. Nangangailangan raw ngayon ang ahensya ng pondo na hindi bababa sa 57.9 million pesos para sa minor repairs at karagdagang 20.2 million pesos para sa clean-up at clearing operation upang maayos ang mga nasirang pasilidad. Ipinagutos rin ng kalihim ang pagpapatupad ng Alternative Delivery Modes o ADMS upang maiwasan ang learning disruptions, lalo na sa mga isinarang paaralan dulot ng nagdaang mga kalamidad. Naihatid na rin ang pondo sa mga regional offices upang mamahagi ng learning packets at guides sa ilalim ng ADM at Dynamic Learning Program. Sa pinakahuling tala nitong Lunes, 1,182 na silid-aralan ang naiulat na nagtamo ng bahagyang pinsala. 366 classrooms ang nagkaroon ng major damage, habang 261 classrooms naman ang matinding nasira ayon sa DepEd Disaster Risk Reduction and Management Service. Sa kasalukuyan, 5,572 classrooms sa 1,072 na paaralan sa bansa ang ginagamit bilang evacuation centers. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Aabot sa 59 na real estate subdivision ng umunoy iligal na nakapag-operate sa bayan ng Arayat, Pampanga. Ayon sa kumpirmasyon ni Mayor Jeffrey Loriz sa isang exclusive interview ng CLTV 36 News. Ani Loriz, malaki ang epekto nito sa taxation system ng lokal na pamahalaan. Gayon din sa mga mamamayang nakapag-invest sa mga proyektong hindi dumaan sa tamang proseso ng pagbili at pagdevelop ng lupa. Dagdag pa ni Mayor Loriz, may mga legal na mga hakbang na isinagawa ng Arayat LGU upang tugisin ang mga developers sa sangkot sa naturang scheme. Ipinaliwanag naman ng Department of Human Settlements and Urban Development na ang permit to sell ay isang mahalagang rekisito bago magbenta ng real estate property. Nakasaad dito ang ceiling price ng ibinabentang lupa o pabahay na nagsisilbing proteksyon para sa mga mamimili, lalo na sa mga naakit sa mga alok na murang pabahay. Sa tanggapan ni Mayor Jeff Loriz, mga kaibigan, at ipinipresenta sa news team kung gaano ho kalaki yung hamon sa LGU na siya sa atin ho yung mga nakapagtayo na daw na illegal na subdivision. At kayo na magbanggit sa amin dito sa dokumentong ito, Mayor. Gaano karami yung illegal subdivision? 59 na listing namin na pina-check namin sa assessor na wala sila mga development permit, no. So ito yung mga dokumento na katunayan sa assessor na kinuha. Maraming iba't ibang barangay to, no. So laganap yung naging illegal subdivision dito sa amin. At kami naman, no, yung mga dati mga previous na nadatnan ko na lang. So yung mga dati matatandang mga titulo na sa kanila na nai-transfer sa mga anak nila, yun, meron naman silang exemption to the rules na meron kami. Ang concern lang namin dito, yung mga nagbebenta talaga na pinupost sa social media at naka-subdivided lot na walang kaukulang dokumento. So yun lang naman yung concern lang namin dito sa pagsisiyasat namin dito. Dahil una-una, yung taxation natin dito, kung agree siya, hindi natin mariresidential siya, lalo na kung wala siya sa CLUP natin. No? So sa madalit sabihin, ito, mga subdivision na existing na at nakapagbenta na sila. Oo, marami na pong nakapagbenta. No? So, yung Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood ng mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel na CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Himas-rehas ngayon ang dalawang lalaki na sangkot sa panloloob sa isang fast food chain sa Santa Maria, Bulacan noong Linggo, November 9. Agad na nagsagawa ng hot pursuit operation ng Santa Maria Police na nagresulta sa pagkakaaresto ng mga sospek sa Barangay 175, Caloocan City nitong Lunes, November 10. Na-recover mula sa kanila ang ginamit na sasakyan, 2 pares ng plaka, isang caliber 38 na baril na may bala
pera, cellphone at iba pang kagamitan na umunoy ginamit sa krimen. Samantala, patay ang salarin sa pagnanakaw sa isang convenience store sa Marilao, Bulacan matapos makipagpalitan ng patok sa mga pulis. Nadiskubre sa investigasyon na miyembro ng mga otoridad ang naturang sospek. Ang mainit na balita ay ihahatid ni Raymond Tasoy. Nasawi ang isang suspect sa pagnanakaw sa isang convenience store sa Barangay Santa Rosa, 1 Marilao, Bulacan matapos makaengkwentro ang mga otoridad nitong Lunes, November 10. Ayon sa ulat, bandang alas 8:30 ng gabi na makatanggap ng tawag ang Marilao Police Station hinggil sa robbery in progress sa naturang tindahan. Kaagad namang rumesponde ang kapulisan at nagtungo sa naturang lugar. Sa paunang investigasyon, pumasok ang salarin sa tindahan na may suot na pulang jacket at nagpanggap na customer. Ilang sandali lang, bumunot siya ng hindi pa matukoy na baril at nagdeklara ng hold up. Tinangay niya ang tinatayang 20,000 pesos nakita ng convenience store bago sumakay ng motorsiklo at humarurot sa direksyon ng Barangay Loma de Gato. Sinundan ito ng hot pursuit operations ng mga operatiba ng Marilao PNP. Dito natsyempohan ng suspect at tinangkang patigilin subalit nagpaputok ito sa mga pulis. Gumanti ng putok ang mga otoridad at tinamaan ng robbery suspect na kaagad na dinala sa pinakamalapit na pagamutan. Pero kalaunay idineklara na siya ng mga doktor na walang buhay. Matapos ang verifikasyon, napag-alaman na ang suspect ay miyembro pala ng law enforcement community. Iniimbestigahan ngayon ang pagkakasangkot niya sa sindikatong nasa likod ng serye ng pagnanakaw sa mga convenience store sa Central Luzon. Ayon sa Police Regional Office 3, ikinabahala nilang insidente at nangakong tututukan ng paglilinis ng kanilang hanay upang mapanatili ang tiwala ng publiko at maipagpatuloy ang maayos na pagtupad sa kanilang mga tungkulin. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Agad na rumisponde ang mga residente at otoridad nang masunog ang tahanan ng pamilya Sunga sa Araw Malansik Street, Barangay Santa Teresita, Angeles City nitong Martes, November 11. Ayon sa mga ulat, mabilis na kumilos ang Angeles City Fire Department, Lion Fire at City Social Welfare and Development Office upang mapigilan ang pagkalat ng apoy. Personal ding rumisponde ang kapitan ng barangay na si Joel Sanchez kasama ang iba pang opisyal para matulungan ang mga naapektuhan ng sunog. Bagamat walang inilabas sa detalye sa sanhi ng sunog, pinayuhan ng barangay ang lahat na maging maingat sa paggamit ng kuryente at apoy upang maiwasan ang mga ganitong uri ng insidente. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel na CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. May nakalaang 1 bilyong pisong pondo ang Department of Agriculture na gagamitin para matulungan makabawi ang mga magsasaka at mangingisdang sinalanta ng kalamidad. Naritong report. Nakakasana ang alokasyon na ilalaan para sa mga magsasaka at mangingisda sa iba't ibang bahagi ng bansa na naapektuhan ng Bagyong Tino at Super Typhoon Uwan nitong nagdaang mga araw.
Inanunsyo ni Assistant Secretary Arnel de Mesa, spokesperson ng Department of Agriculture o DA nitong Lunes, November 10, na nakahanda na ang 1 bilyong budget bilang tulong sa sektor ng agrikultura. Kalahati nito ay nakatuon para sa mga naapektuhan ng Bagyong Uwan, partikular sa mga manggagawang bukid at namamalakaya sa Central at Northern Luzon. Kabilang sa ipapamahaging tulong ang farm inputs tulad ng palay, mais at high-value crop seedlings. Bukod pa rito ang pagkain at patuka sa mga alagang hayop at fingerlings sa mga may palaisdaan. May pautang rin na nagkakahalaga ng 25,000 pesos sa ilalim ng Survival and Recovery o SURE loan at indemnification programs rin na maaaring bayaran sa loob ng 3 taon na walang interes. Hindi pa kasama rito ang pondo para sa mga magsasakang benepisyaryo ng Philippine Crop Insurance Corporation. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pagsusuri at pag-validate ng DA Disaster Risk Reduction and Management Operation Centers sa mga ulat ng pinsala sa agrikultura sa bansa. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Samantala, nakahanda na raw ang Department of Trade and Industry o DTI na gabayan ng mga mamimili sa kanilang Noche Buena shopping ngayong papalapit na ang Pasko. Sa inilabas na 2025 Noche Buena Price Guide ng ahensya, saklaw nito ang mahigit 200 products sa karaniwang inihahain tuwing Christmas Eve. Sa bilang na ito, mahigit 100 ang may kaparehong presyo noong nakaraang taon. May ilan ding tumaas o bumaba ang presyo, kabilang ang ilang sikat na ham at queso de bola, dulot ng mas mataas na gastos sa sangkap, packaging at paggawa. Gayunpaman, nanatiling abot kaya ang maraming produkto gaya ng fruit cocktail na naglalaro sa 61 pesos to 93 pesos, spaghetti pasta sa 32 pesos to 115 pesos, spaghetti sauce na 39 pesos hanggang 108 pesos, at tomato sauce sa 16 pesos to 92 pesos. Epektibo ang naturang price guide hanggang December 31, 2025 ayon sa DTI. Pinayuhan din ng mga consumer na planuhin ang kanilang pamimili at gamitin ang guide upang makaiwas sa sobrang gastos ngayong Kapaskuhan. Nagtipon-tipon ng mga kabataang Mabalaqueño sa isang Youth Heritage Forum upang mas mapalalim ang kaalaman nila sa kasaysayan at kultura ng kanilang lungsod. Tampok sa programa ang mga diskusyon at aktibidad na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pangangalaga sa kanilang lokal na pamana. Ang detalye hatid ni Rainiel Latugay. Kasaysayan at kultura ng Mabalacat City ang bida sa isinagawang Youth Heritage Forum sa Tabnuan Cultural Center nitong Biyernes, November 7. Pinangunahan ng University of Santo Tomas College of Tourism and Hospitality Management o UST-CTHM at Mabalacat City College League of Hospitality Management ang programa na may temang apag, pagtanaw sa kulturang Mabalacat, pagbigay ng ilaw sa pinagmulang tahanan. Katuwang nila dito ang City Government of Mabalacat, City Youth Development Office o CYDO at City Tourism Office. Layunin ng naturang aktibidad na ipaalala sa kabataan ang kahalagahan ng pangangalaga sa mayamang pamana ng lungsod at itampok ang kanilang local products. Isa sa mga speaker si Alex Del Rosario Castro, History Consultant ng Holy Angel University o HAU. Isinama niya ang mga kabataang lider sa pagbabalik tanaw sa mga makasaysayang lugar sa Mabalacat. Tila naging Pinoy henyo ang atake ng forum dahil naging palaisipan sa mga kabataan ang pagkilala sa mga lugar sa pamamagitan ng mga larawang ipinakita ni Castro. Ayon kay Assistant Professor Christine Concepcion, din ng UST-CTHM, patuloy silang nakikipag-ugnayan sa iba't ibang LGU para makabuo ng tourism plan na nakabatay sa pamumuhay at karanasan ng mga residente. Students will go to a certain place, consult the community, and they would ask for the recommendations of the community so that at the end of the day, students can have the tourism plan. Okay? After creating the tourism plan or proposing the tourism plan, all the recommendations, suggestions that will be given by the students, it will be hand over to the LGU for their improvement, for their development. Dagdag pa niya,
Target ng UST Centro Turismo na hikayati ng kabataan na ipasa ang kaalaman na kanilang natutunan para sa mga susunod na henerasyon. Aside from the tourism plan, the College of Tourism and Hospitality Management also staged this event for the youth, okay? Because we believe that heritage, culture must be safeguarded in order to share it and to protect it. So we have tapped the youth because they are the future stewards of the culture, and it can be learned and can be transferred to the future generation. Sinang-ayunan naman ito ni Leisal Baluyot, OIC ng CYDO Mabalacat. Ang nabili namin participants for this event is the youth leaders natin dito sa Mabalacat. Since we want them to be empowered and look back kung ano ba yung meron or yun kung saan magaling ang youth ng Mabalacat. Sa panig naman ng mga kabataang leader, marami raw silang aral at kaalaman na nakuha mula sa forum. Actually, sobrang daming gains and knowledges na nakuha ko dito sa forum. First is the history of my beloved Mabalacat City. Kasi kapag nalaman natin kung saan nga ba nagmula and kung ano nga ba yung history ng ating minamahal na city or Mabalacat City is mas nabubuo kung sino nga tayo as a Mabalacan. As a student and as a leader and as a future educator, maaari namin siyang ma-share sa aming mga constituent and sa mga future students. Ayon naman kay Tricia Marie Casas, overall student head ng event, hindi lamang ito basta subject requirement. Isa rin itong paraan upang ituro sa kabataang Mabalakenyo ang pangangalaga sa sarili nilang kultura. We want to engage the youth government or the Youth Development Council, especially our attendants, on how to conserve and how to discover culture and how we want to retain the conservation and preservation of the culture of Mabalacat City. Sa pagtatapos ng programa, nagpasalamat si Professor Attorney Jesus GC Granado ng UST CTHM sa mainit na pagtanggap ng Mabalacat City sa kanilang proyekto. Salamat sa ating City Mayor na pumayag siya na i-host ng aming, imagine 6 sections by the way. Isa lang ito, marami itong ginagawa namin. Pumunta kami dito noong Wednesday, tapos ending siya today. So, hindi ito madali kung hindi pumapayag ang local chief executive. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Patuloy na nararamdaman ng ating mga kababayan ang epekto ng climate change. Dahil sa pagkasira ng kalikasan, marami sa ating mga kababayan ang nasasalanta tuwing may sakuna. Upang tugunan ang nasabing problema dala ng pagbabago ng klima, mas marami ngayong mga kumpanya ang nagsusulong ng sustainable practices. Isa na rito ang Festival Land Incorporated na nasa real estate industry. We are promoting one of our social responsibility, which is yun nga, yung mga units natin are being solar power system installed na. Kasama na yun sa ipa-purchase. Sa isang Vloggers Night event na ginanap nitong Sabado sa Magalang, Pampanga, ipinakilala sa publiko ng Festival Land Incorporated ang solar-powered house units ng Festival Lands sa Havana Residences. Kasama na ang solar panel system sa bawat unit na bibilhin ng mga kliyente, patunay ng kanilang pagtutok sa abot-kaya at makabagong tahanan at pamumuhay. Napaka-importante sa amin to para ma-promote yung project namin, yung Havana Residences. So, meron kaming bagong project ngayon, Phase 2. So, meron kaming model na Amara
and Ava. So, lahat ng unit doon naka-solar. Solar. Ipinahiyag naman ng content creator na si Ces Nadia Villapeña ang kanyang pagmamalaki sa pagkakaroon ng ganitong uri ng proyekto sa kanilang bayan na nagbibigay ng komportable at abot-kayang tahanan para sa mga Magalenyo. As a Magalenyo, I am very proud that we have Havana Residences here where we can find very comfortable housing for our fellow Magalenyo. Hinimok naman ni Russell Garcia, isa sa mga vloggers na dumalo sa okasyon, ang publiko na personal na bisitahin ang Havana Residences na itinuturing niyang magandang oportunidad sa mga naghahanap ng investment sa abot-kayang halaga. Ayan, sa mga nanonood po nito, sa lahat po lang nakakanood nito, ayan, iniimbitahan ko po kayong lahat na bisitahin po ang Havana Residences dito po sa Magalang, Pampanga, no? Especially po sa mga naghahanap po ng kanilang gustong pag-investan. This is the perfect time, perfect place po, no, napuntahan ninyo. Ayan. Matatagpuan ang Havana Residences sa Barangay Santa Cruz, Magalang, Pampanga. Angel Francisco, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Para naman sa magigilagay na panahon, panoorin natin ang report na ito. Magandang hapon po sa ating lahat. Narito rin po pinakahuling ulat panahon ngayong Martes, November 11, 2025. Sa ngayon po patuloy pong nakakaapekto sa Northern Luzon ang severe tropical storm na si Uwan. At kanina nga din pong tanghali o alas 3 ng hapon, ito ay nasa labas po ng PAR at namataan sa layong 340 kilometers kanluran ng Itbayat, Batanes na may lakas ng hangin na umaabot sa 100 km per hour malapit sa gitna at bugso hanggang 125 km per hour. Kumikilos naman ito pahilaga-hilagang silangan sa bilis na 15 km per hour. Para po sa lagay ng ating panahon, ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at Cagayan Valley ay makakaranas pa rin ng mga pag-ulan na may kasamang malalakas na hangin o rains with gusty winds, dulot pa rin po ng bagyong si Uwan. Mag-ingat po sa posibleng pagbaha o pagguho ng lupa dahil sa katamtaman hanggang sa malalakas na mga ulan at meron din po tayong minimal to minor threat sa buhay at karerahan dahil po sa malalakas na hangin. Sa Zambales naman po makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat, dulot naman po yan ng trough ng bagyong si Uwan. Posible din po ang flash floods o landslide dahil sa katamtaman hanggang sa malakas na hangin. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, bahagyang maulap hanggang sa maulap na po rin na may pulupulong mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dahil naman po sa localized thunderstorm. Pinag-iingat pa rin po ating mga kababayan sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa kapag po meron tayong severe na mga thunderstorms. At yun po ang latest mula dito sa Pag-asa Clark Weather Station. Ako po si Renier Agas, nag-uulat. Sa daan mo ang tunay na lakas ng motorsiklo at yan ang pinatutunayan ng pinakabagong modelo mula sa Harley-Davidson. Ipinapakilala ang Harley-Davidson Nightster Special, isang modern cruiser with special appeal at cutting-edge performance. Mayroon itong advanced tech features at aggressive design na siguradong lilingunin sa kalsada. At ang good news, available na ito ngayon sa Laos Auto Group. Kaya't oras na para maranasan ang kakaibang Harley thrill mula sa isang trusted name sa automotive industry. Hello, good day. Ako nga pala si Miguel Pama, isang sales executive dito sa Harley-Davidson of Pampanga. Ngayon, ipapakilala ko itong entry-level big bike ng Harley-Davidson, which is itong Nightster Special.
Ito nga palang Nightstar S, two-seater na. Meron na siyang pillion seat for your OBR. Tapos, yung computer box and air filter na siya, dito na siya located, dito sa akala niyong tangke, pero hindi ito. Ang tangke niya is located under the seat, which is nabubuksan through susi. Then, ang tangke nito is may fuel capacity na 11.7, may fuel economy na 20 kilometers per liter. Pagdating naman sa engine, meron itong Revolution Max 975D o 975cc na may lakas na 89 horsepower. Pagdating naman sa cooling system, liquid-cooled na siya. Pagdating naman sa bigat, meron itong 225 kilograms, pero huwag tayong mag-aalala kasi meron lamang itong 715 mm na seat height na pwedeng-pwede sa mga average height Filipino riders natin. Tapos pagdating naman sa ground clearance, meron itong 120 mm. Then pagdating sa control, naka-mid control na to, unlike sa other cruisers na naka-forward control. Pagdating naman natin sa ilaw, both front and rear gumagamit na sila ng LED. Then, pati sa signal light, LED na rin. Tapos may makikita kayong maliit na logo ng Harley-Davidson na mas magpapa-premium sa kanya. Then, pagdating dito sa handlebar, pagdating dito sa mga clutch and brake lever, adjustable sila in 5 levels. Dito sa left-hand switch, dito natin makikita yung low beam, high beam, at saka passing light. Heated grips na abang lang to. Cruise control, then cycle button, menu button, settings, tapos yung toggle switch, signal light, busina. Pagdating naman sa right switches natin, dito natin yung makikita yung easy access sa mode, ignition switch, kill switch, hazard, then toggle mode para sa mga entertainment, easy traction control on and off, at saka push to talk. Then pagdating sa mga side mirrors natin, naka-bar and round side mirror na siya for classic look. At syempre, wag natin kakalimutan for mas stronger na yung braking natin, Brembo din yung brake reservoir. Pagdating naman sa suspension, gumagamit sa front ng 41mm Showa conventional fork, hindi siya preload and rebound adjustability. Pero sa likod naman, dual shock siya with preload adjustability. Then pagdating naman sa wheels natin, gumagamit ang stock tire ng Harley-Davidson Dunlop 190/19 sa harap na may cast iron. Pagdating naman sa likod is gumagamit ito ng 150/80/16 na meron ding Dunlop collaboration with Harley-Davidson. Pagdating naman sa brake, gumagamit ito ng 4-piston Brembo calipers dito sa harap at single piston naman sa likod. Brembo din syempre. Then syempre, hindi ba natin kakalimutan ang ABS for safety naman. Pagdating naman sa display natin, meron tong 4-inch round TFT display kung saan natin makikita ang 4 na riding modes, which is Sport, Road, Rain, and Rider mode mismo, kung saan natin mako-customize according sa rider preferences. Then, bukod pa doon, meron itong onboard navigation, Bluetooth connectivity, and phone connectivity. Dito sa entry level natin sa Harley-Davidson, which is itong Nightstar S, na meron na siyang advanced features, makukuha na lang natin siya ng 1 million. Pero ngayon, nag-markdown tayo into 835,000 for standard colors, then 848 naman for premium colors katulad nito. Pagdating naman sa warranty, meron tayong 2 years warranty kasama na yung battery doon. Pero syempre, hindi natin sasama doon yung mga wearables, which is katulad ng clutch lining or mga brake pads. Pagdating naman sa inclusions, meron tayong 3 years free LTO registration, 1 year TPL, Laos Group Care, roadside assistance, and 1 year hub membership with roadside assistance all throughout the Philippines. Pagdating naman sa mga inquiries, pwede nyo akong kontakin sa 0928-550-3859 o kaya mag-visit sa Facebook page namin na Harley-Davidson of Pampanga o kaya pumunta dito mismo sa showroom namin dito sa Harley-Davidson of Pampanga, located dito sa Laos Group Complex, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Gaganapin sa Bataan ngayong linggo ang 5150 Triathlon kung saan tampok ang swim, bike at run routes. Bukod sa exciting race, target din itong ibida ang natatagong ganda
ng lalawigan para sa mga veterano at baguhang atleta. Exciting na aksyon ang hatid ng 5150 FAB Triathlon na gaganapin sa Mariveles ngayong linggo, November 16. Tampok dito ang isang bagong ruta na idinisenyo para subukin ang tatag ng mga triathlete habang ibinibida ang likas na ganda ng lalawigan. Kabilang sa kakaharapin ng mga kalahok ang 1.5 km swim, 40 km bike course at 10 km run na daraan sa madamong parte ng kalsada. Kasabay nito, ilulusad din ang Sunrise Sprint, isang mas maikling bersyon ng triathlon na may 750-meter swim, 20 km bike at 5 km run. Target nitong hikayatin ng mga baguhan at naghahanap ng mabilis ng kompetisyon na makapasok sa mundo ng triathlon. Malaking hakbang rin daw ito upang mas mapaunlad ang turismo at sports culture ng lalawigan. Umaasa silang taon-taon ay lalaki ang bilang ng mga sasali at ang Bataan ay tuluyang magiging regular host ng malalaking endurance races. Para sa marami, ang 5150 FAB Triathlon ay higit pa sa panalo, podium finish at karera. Ito rin ay pagkakataong patibayan ng mental strength at tuklasin ang ganda ng paligid ng probinsya ng Bataan. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. Hindi lang sa musika umaantig ng puso ni Jonella. Sa kanyang unang major concert na Grace, inanunsyo ng singer-songwriter ni dodonate niya ang lahat ng kita para makatulong sa mga nasalanta ng Super Typhoon Uwan. Ang buong chika sa Chika Express ni Danny Cagino. Inanunsyo ni Filipino singer-songwriter na si Dionela nitong Lunes na idodonate niya ang lahat ng kikitain mula sa kanyang nalalapit na 2-day concert para sa mga naapektuhan ng Super Typhoon Uwan. Nakatakdang magtanghal si Dionela sa New Frontier Theater sa darating na November 21 at 22 para sa kanyang Grace Tour na siya ring unang major concert niya. Sinabi ni Dionela sa isang whiteboard na kanyang hawak sa larawang ibinahagi sa social media na labis siyang nagpapasalamat dahil halos sold out na ang tickets at ilang upuan na lamang ang natitira. Dagdag pa ng Bulakenyo artist, ginabayan siya ng Diyos sa desisyong gawing ito upang makatulong sa mga biktima ng nagdaang bagyo. Binagyang diin din ni Dionela ang kahulugan ng pamagat ng kanyang concert at sinabi niyang ang Grace ay sumisimbolo sa tunay na ibig sabihin ng biyaya. Si Dionela ay kilala sa kanyang mga hit songs na Marilag at Sining. Kamakailan, nanalo ang Marilag bilang R&B Song of the Year sa kauna-unahang Filipino Music Awards na ginanap noong October 2025. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danny Cagino para sa CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pakikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa mga numerong 0930-381-9332. Ulitin ko po, 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Yun po ay 0918-854-2357. Mapapanood din mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners.
Mga kababayan, mga kabalen, nalalapit na po ang pinakamakulay at pinakamasaya na okasyon na bida nagkikislap ang higanteng parol ng siyudad San Fernando. 32 days na lamang po at Giant Lantern Festival na. Magkita-kita po tayo sa Robinson Star Mills sa December 13, 2025. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako si JM De Jesus. 44 days na lamang po mga kabalen, Pasko na. Maraming salamat po.